So, ngayon, gagawa tayo ng roast duck or what they call it in Faroes. How do you call it, Carl? Stakta dunne. Yeah. Kaya kailangan mo ng isang buong fresh duck or totally and frozen duck. At dalawang piraso ng mansanas. Nakaganito na. At prunes. At asin. Salt. So, kung malinis na yung loob ng pato, ilalagay natin yung isang buong mansanas sa loob ng tiyan. This is how we traditionally do it. Huh? It depends on you, but this is how we do it. And then, ngayon, prunes na naman. Tapos, yung mansanas, naiwang mansanas. Kung hindi nakakasya, huwag nyo nang pilitin at baka sasabog. Ang iba, nilalagyan nila ng asin or asukal upang lumabas yung tamis. Ngunit kami hindi naglalagay nito. At ngayon, sinisil niya with a barbecue stick yung pruta sa loob. Ngayon, bubudburan niya ng asin ang buong duck. All over the way? On the other side also? Yeah. Okay. Lulutuin niya ito ng about half an hour. 20 minutes to half an hour. Yeah, 20 minutes to half an hour on its chest first. And then you turn it over and cook it for the rest of the 3 hours it needs to be done on a 150 degrees Celsius on the oven. Do you preheat the oven, Go? Yeah. Preheat it, yeah. Yeah, you have to preheat it. Ngayon, nilalagay niya dito sa special nilang lutuanan na may cover, na may maliit na tubig sa loob para hindi siya magda-dry at hindi siya didikit. Normally, we cook it 1 hour on the night and then do the rest of the cooking time sa before lunch. Huh? So, ngayon, iintayin natin ang susunod na kabanata.